Bibiyahe kaming Bicol. Ubus ang gasolina ko. 1 bar na lang. Kalimutan pala namin magpagasolina sa Lucena. Ngayon, nakalagpas na kami ng Old Zigzag. Nakakasabayan tayong tatlong scooter. Run. Overshoot ah. Ayun, naharang kami sa Pulangge. Di ba? Oh, yan ang produkto dito, mga banig. Tatawirin namin yung bundok na yan. Motor ko, pinakaiwan ko muna. Garkila kami na bangka dito. What's up guys? Bibiyahe kaming Bicol. At ayan, kasama ko si Tol. Tol, okay ka naman? Hi, Matt. Ayun, nagpagas muna ako dito sa Shell. Kasi kanina nagbi-blink-blink na talaga. 1 bar na lang to. Okay naman ang panahon. Tara, okay na. Ang hirap na hirap ko sa pantalon mo. Ramdam ko eh. Walis kami dito sa Pasiano ay alaunan na ang madaling araw. Medyo maluwag na rin ang daanan. Hindi naman tayo makakahataw ng takbo nito kasi siyempre hindi ko kabisado. Kahit sabi palagi ako nauwi ng Bicol, hindi naman palagi ayos ang daanan kapag po yung Bicol eh. Minsan yung maayos na daanan, ayun, nagkakaroon ng lubak. Tumitigil to sa daanan. Malapit na tayo sa Turbina. Turbina na to. Mura pala dito ang gasolina oh, 47 lang. Okay, liliko tayo dito sa kaliwa papuntang Bicol. Yan, Santo Tomas. I love Santo Tomas. Yan, lalim naman ang lubak dito. Grabe, nakaka-surprise naman. Kung napanood nyo yung mga dati kong vlog, yan, ginagawa pa lang yan. Ngayon, okay na, may mga ilaw pa sa gitna oh. Ang ganda. Sarap magbiyahe ng long ride. May ilaw sa gitna oh. To Bicol. Ganda! 1, 2 3, 4, 5, 6, 7. Daming ilaw ah, daming bituin. Ayun, pagbilak Quezon. Siya naman mag-drive. Dandahan lang ha. Nakalimutan pala namin magpagasolina sa Lucena. Ngayon, nakalagpas na kami ng Old Zigzag. Madadaanan dito ang Caltex. Problema ngayon, sarado. 2 bar na lang ang aking gasolina. Sa unahan, walang gasolinahan? Meron din, sarado. Sarado? Caltex oh. Ubus ang gasolina ko. 1 bar na lang. Simula doon sa Pasiano, Calamba, nagpagas ako ng 200. Sana bukas tong Caltex. Kasi itong Petron dito sarado, pero naka-indicate sa Google Map bukas. Yun, bukas to kasi nga may ilaw naman yung kanyang logo. Saan ang biyahe, sir? Hindi ko narinig. Big bike na yun ah. Big bike na. 400cc siguro yan. Parang long ride din mga yan ano. Anong lugar to kuya? Gumaka. Ang sunod nito, Lopez na. May nakakasabayan tayong tatlong scooter. Daanan dito. Tapos may release. Gumaka, bilis ng KTV oh.
Paunahin natin para kahit malubak, kita natin. Malakas ang ilaw niya eh. Go-overshoot ah. Run. Baka inaantok yung driver ng ADV. Checkpoint. Sa Islakang Albay, sir. Mga taga-dumang ka mo. Opo. May ID lang nakatagpuan. Gilid yung ito dito. Maliputon. Sir, salamat po. Ito yung status ng tulay ng Del Gallego. Di pa rin tapos. Kunin na. Ito talaga maganda talaga. Video ko. Dito na kami sa San Fernando Camarinesor. Mapansin nyo, nagkaka-traffic na rin dito. Mabagal ang takbo namin. Dito kami dadaan sa Minalabak. Kasi doon traffic talaga, grabe. Dito palagi ako nadaan kapag umuwi ng Bicol. Simula nang nagbo-vlog ako, palagi yung dinadaanan ko. Kasi pag nagbibiyahe ako galing Laguna, gabi ako nagsisimula ng biyahe. Siyempre pagdating sa lugar na to, maliwanag na, umaga na. Pinapalaki na rin dito yung kalsada. Kung nanonood kayo ng iba kong vlog, yung biyahe ko, yan lang sa gitna ang daanan. Ngayon, ito, nilagyan na at nilagyan pa doon. May madadaanan tayo ditong ganito kalaking tulay. Andito na kami sa Nabua, Kamsur at ang oras natin ay 7:56 at umalis kami sa Calamba, Laguna sa may Parean, alauna ng madaling araw. Ayun, naharang kami sa Pulangi. Hinahanapan kami ng travel pass. Sa mga uuwi, magdala lang kayo ng travel pass. Yun ang hinahanap dito sa Checkpoint Pulangi. Area na to, nasasakupan pa to ng Pulangi. At kung mapapansin nyo dito yung Mayon banda. Ngayon, di natin makikita gawa ng maraming ulap. Pag malapit na tayo sa Legazpi, makikita natin yan. Alright, papalit muna ako mag-drive. Siya muna pinadrive ko, gawa na kanina pa ako nagdadrive. Alright, nandito na kami sa Ligaw. Tapos na ulan, mapapansin nyo. Tinanungan ako. Yun lang daw maulan. Hindi ka po kami, pero pagod kasi. Saan kami pinadaan ni Google Map ah. Hindi ko lang alam guys kung anong lugar na to. Kamalig pa rin ba to o Legazpi na? Dito po lang daan. Dulas. Nandito na tayo sa Legazpi. Malapit na rin tayo sa Santo Domingo, yung tulay kung saan na boundary ng Legazpi at Santo Domingo. Ito ang Mayon. Yan. Kalahati lang yung nakikita o hindi pa kalahati eh. Gawa ng natatabunan ng ulap yung dulo.
yun, diretso na kami papuntang isla. Buti hindi na naulan at malayo-layo pa to. Siguro nasa 32 kilometers. Matagal lang biyahe niya, kaya umabot ng 45 minutes o kaya 40 minutes. Dahil lang ang kalsada dito, napanood nyo yung mga dati kong vlog, sa dulo nito, yung mga bundok, liko-liko. Hindi ka makapagpatakbo ng mabilis, kaya kahit sabihin mong 30 kilometers, matatagalan tayo. So ayan, doon na lang guys, kita-kita tayo. Ayan no, may mga ginagawa na naman dito. Drainage siguro to. Napansin nyo, nung umuwi ako, parang ito lang yung kalsada dati. Hindi ko lang tanda, ito lang ba yung linyang yun. Ngayon, pinapalapad pa. Poste sa gitna, hindi pa natatanggal. Dito tayo sa, ito, Misibis. Kasi ito, di ko alam kung saan to. Tapos kapag nagkamali ka dito ng pagmamaneho mo, yan, diyan ka mahulog. Yan, dagat. Ganda na. Di ba? Oh, yan ang produkto dito, mga banig. Pinapalapad pa dito ang kalsada. Ito bago to. Sula Bridge. Bumabagsak yan. Yan guys, tatawirin namin yung bundok na yan. Hindi namin alam kung paano kami tatawid dyan. Walang bangka eh. Maghahanap pa kami ng bangka. Ito na yung motor ko, pinakaiwan ko muna, binayaran ko. Ngayon, ayan, nag-arkila kami ng bangka na sasakyan. Ito, ayan o. Maliit lang kasi yung isa, yung malaki, mali yung singil, 350 daw. Ito 200. Ano makukuha na? Yun, putikan.
Kakababa lang namin. Galing ko sa bangka na yan. Matapos ang mahabang biyahe sa pagmumotor, tumawid kami ng isla. Ngayon, yan, maglalakad tayo. Kasi yung motor, hindi ko na dito tinawid. Gawa ng maliit lang yung bangka. Isang masanga ako. So yun nga pala, maraming salamat sa mga nanood. At shoutout sa inyo. Alright guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat. Huwag nyo na rin kalimutan i-like, share at mag-subscribe sa aking YouTube channel.